Hoy, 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 hoy. Hoy, nanonood ka na naman. Karating ko lang dito. Nag-aaral ako ng isang taon. Ngayon bakasyon, sana naman mapanood yung Doraemon. Isang taon kami hindi makapanood ng Doraemon. Doraemon, oo. Wala nang Doraemon. Tapos na yung episode nun. Kasi yung movie nun, tapos na. Wala nang Doraemon. Kaya mag-linis na, wala nang Doraemon. Ha? Wow mo. Naulo ka, Doraemon pa dyan. Wala na si Doraemon. Pag yan, boy. Oh, hindi ka. Wala na tayo mga... Oh, oh. Hoy, kanina pa kanina.